me for all the blessing that I can't see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, without return, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and handled my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, without return, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, without return, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Maraming pong salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. At kami po ay naririto sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. Una sa lahat, Lord God, kami po ay buong pusong nagpapakumbaba, Panginoon. At laging nagpapalinis sa iyo, Lord God, upang maging karapat-dapat kami sa umagang ito, Panginoon. Upang maging karapat-dapat ang aming pagpuri, pagsamba, at pag-awit sa iyo, Lord God. Sa umaga ito, Lord God, nais po namin ang iyong presensya ay maibaba mo sa aming kalagitnaan, Panginoon. Ikaw po ang maging sentro ng umagang ito, Lord God. Maging ang iyong banal na salita, Panginoon, ay bumaba sa aming mga puso, Panginoon, at sa aming mga isipan upang ito'y aming malakaran. Itinataas din po namin sa iyo, Panginoon, ang magbibigay ng iyong mensahe, Lord God. Itago po siya sa iyong likuran, Panginoon, na ikaw ang maitaas, Panginoon. At maipaliwanag niya ang kanyang mga sasabihin, Lord God, at ito'y magrema sa aming mga puso at isipan. Maraming pong salamat sa umagang ito, Panginoon, lalo na po sa pagkakapili mo sa bawat isa na makarating ngayong umaga, Panginoon. Maraming pong salamat, Lord God.
Ibinabalik po namin sa iyo ang lahat ng pinakamataas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan mo lamang po, Jesus. Amen. Amen. Praise God. Sa umaga pong ito, let us declare how great and how good our God sa bawat buhay po natin, sa bawat araw po nagdaan. Kaya po sa umaga po ito, let us give our highest praise and worship to our God.
shout his name, Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Hey, go. Oh, yes. Shout it out and glory, yes. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise. Oh,
Diyos sa maging ito. Na muli, na pagkakataon na ito, Panginoon, ay kami mo'y magpuri. Sumamba, magpasalamat sa iyo, Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Tuloy naman natin purihin ang Diyos sa buhay. Tunay nga po, napakabuti nating Diyos. Hindi nagbabago. Hindi nagkukulang. I love you, Lord. And you are faithful. God.
We worship. We glorify your name. Tunay, Panginoon, walang ibang maparangalan. Hindi inyong pangalan, Panginoon. Nadakilang pangalan, makapangyarihan. Yes, Lord. Can we sing for the last time? Glorify the name. It's a voice. Glorify thy name. Glorify thy name. Glorify thy name in all the earth. Glorify thy name. Glorify thy name. Oh, we glorify. Glorify thy name in all the earth. Glorify. Glorify. Oh, we glorify you, Lord. Glorify thy name. Glorify thy name in all the earth. Glorify, glorify thy name in the We honor you, Lord. We honor you, Jesus. We honor you, Spirit. Oh, we worship you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Panginoon, salamat o Diyos sa umagang ito. Napatunay, Panginoon, patuloy naming nararanasan yung apoy, yung pagmamahal, ang iyong presensya, Panginoon. Dahil tunay, Panginoon, ikay tapat. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa umagang ito. Maging sa iyong salita, Panginoon, ay ihayag sa aming buhay. Hallelujah. Hindi lamang itong, Panginoon, maihayag, hindi makita, ay tanim sa aming puso. At, Panginoon, walang ibang maparangalan. At kami mamuhay, Panginoon, ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Sa iyong pinakamataas na papuri, pagsamba, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus at magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Nako, mukhang maganda po ba ang ating umaga? Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Amen. Tunay nga po, napakasarap na bumabad sa presensya po ng ating Panginoon. And I believe po, ready na po ang ating mga puso. Kumbaga sa isang lupa na bungkal na po ang bawat puso ng ating mga puso and handa na pong matamnan ng salita ng ating Panginoon. And ayun po, for this month po, ang pinag-aaralan po natin o ang theme po natin is about passion for soul.
And ngayong umaga po na to, gusto ko pong i-share yung binigay po sa akin ng Panginoon na about po sa passion for soul winning. So, punta po tayo sa Matthew chapter 9, verse 36. So, ito po yung theme verse na binigay po ng ating Panginoon kay Bishop po. And basahin po natin. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. So sabi po dito, nung si Jesus daw po ay lumabas at nakita ang mga kaluluwa na to, sabi po dito, he was moved with compassion. So nung nakita ng Panginoon yung sitwasyon ng mga tao that time, hindi niya po nakita yung basta sitwasyon lang nila physically, but spiritually. So nakita po ng Panginoon kung gaano sila kalugmok sa kasalanan, sa kahirapan, and ang sabi po dito, hindi lang po basta nakita ng Panginoon o naawa siya dun sa kalagayan ng mga kaluluwa nila, kundi He was moved with compassion. Kumbaga, may ginawa po ang Panginoon para po punan yung mga pangangailangan ng mga kaluluwa po na to. And ayun, ano po yun? Yun po yung salita ng Panginoon at mismo ang Panginoon po natanggapin po nila sa kanilang buhay. Kaya po, katulad po ni Jesus, tayo po na tumanggap po sa ating Panginoon. Di ba po si Jesus pumunta po siya dito sa mundong ito to preach the gospel. Yun po yung ministry niya. And bilang tayo po na Kristiyano, dahil tinanggap po natin ang ating Panginoon, tinanggap po natin din tong ministry na to, which is soul winning. So, hindi po ibig sabihin na wala tayo sa worship team, wala tayo sa security, or wala man po tayo sa ushering na ministry. Hindi po ibig sabihin nun, wala na tayong ministry. Bilang isang Kristiyano po, ang ministry po natin, lahat po tayo, ang ministry po natin is we have to win souls. So, every believers po must be a soul winner, just like Jesus Christ. Kaya, sa umaga po ito, ayun po, pag-usapan po natin, ano po ba ang ibig sabihin ng soul winning? So, ang soul winning po ba, basta lang siya activity ng church na parang, ay, nakakasawa na yung kasama ko, dapat mag-soul win na tayo para iba naman yung mukha. Or, tara, mag-soul winning tayo para may activity sa church, para dumami tayo. Ganun po ba ang ibig sabihin ng soul winning? So, ang soul winning po is preaching the word of God. And soul winning po is lagi siyang may goal. That is to give opportunity sa ibang tao to live for Christ and ayun nga po, to save them. Kumbaga, ang goal po ng soul winning is ma-introduce po natin ang ating Panginoon at sila po mismo, tanggapin po nila ang ating Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas nila. So, tayo po, dapat po, every time na nagsusoul win po tayo, katulad po nito, ngayong buwan po na to, hindi po dapat natin maging driving force na kaya tayo magsusoul win kasi gusto natin dumami bilang members dito sa church. Dahil gusto lang natin mapuno lahat ng upuan. Kundi, let us, kumbaga yung driving force po natin is compassion like Jesus Christ. Na ayun nga po, nung nakita niya po yung crowd, hindi niya po inisip na, ay, pandagdag to sa disciples ko. Ay, para malaming maniwala sa akin. Kundi, nag-win souls siya, kundi para maibigay po yung mga kaluluwa na yon sa ating Panginoon. Kaya po, sa umaga pong ito, pag-uusapan po natin yung 4 reasons to remember to keep our passion in soul winning. Bakit po to keep our passion in soul winning? Kasi di ba po, lagi po natin ginagawa ngayon, simula pa po last year na every month, nagbabago tayo ng theme. Iba yung January, iba yung February, iba din netong March. So, pag ibig sabihin ba ngayong March na tapos na yung soul winning, pagdating ng March, April, hindi na po ba tayo magsa-soul win? Hindi na po ba natin, kumbaga wala na po ba yung compassion natin sa mga souls? Dahil nga tapos na yung theme natin for this month. Diba? Hindi po yun yung nais ng ating Panginoon. Katulad nga po ng nabanggit po natin kanina, ang ministry po natin habang nandito tayo sa mundo is to win souls. So gusto po ng Panginoon na kahit matapos po itong buwan na to, ayun nga po, nandun pa rin yung passion natin to win souls, to lead the soul of others para po sa ating Panginoon. Kaya po, ito po, may 4 po ako na points dito. And number 1 po,
number one reason to remember to keep our passion in soul winning is, number one, because we are ambassadors of Christ. So ano po ba ang ambassadors? Nung sinearch ko po siya sa Google, ang iba niya pong term is representative. So pag sinabi pong representative, ikaw po yung tumatayo. Na example, ako po, ang representative ko ay si Abby. So kung ano yung kaugalian ko, paano ako kumilos, paano ako magsalita, yung ugali ko, ganon din yung ginagawa ni Abby. Ganon din po sa bawat isa sa atin na ano nga po, ang sabi po dito, we are ambassadors of Christ. Bilang isang Kristiyano po na tinanggap po natin ng ating Panginoon, we become citizens of kingdom of heaven. So, lahat po tayo habang nandito tayo sa mundong ito, we are ambassadors of Christ. Kung ano po yung kaugalian ng ating Panginoon, kung ano po yung laman ng puso niya, ganon din po ang meron tayo. Kung ang Lord puno siya ng compassion, dapat habang nandito po sa mundong ito, tayo po'y puno ng compassion and we are also moved with compassion just like Jesus. So, sabi po dito sa 2 Corinthians chapter 5, verse 20, so, we are Christ's ambassadors. God is making His appeal through us. We speak for Christ when He plead, come back to God. So, ayun po, bilang isang Kristiyano po, it is our duty po na to preach and to soul win po. Kasi ayun nga po, yun po yung trabaho ng isang representative. Kung ano din po yung ginagawa nung nire-represent niya, yun din po ang ginagawa nung ambassador po na yun. Kaya po, napaka-importante po sa bawat isa na ayun nga po, fina-follow po natin kung ano yung kaugalian ng ating Panginoon. Kasi ayun nga po, representative tayo ng ating Panginoon. Kaya kung may makita po ang ibang tao na, ayun nga po, parang hindi magandang ugali, minsan, naku-question yung pagiging born again natin. Kasi nga po, mataas po yung nire-represent natin, which is si God. Kaya po, bilang isang Kristiyano po, katulad ni Jesus, meron po siyang compassion para sa soul. Maging tayo po na ambassadors ng Lord, we should have compassion sa mga souls po. And, yun po yung una na reason bakit kailangan po nating tandaan to para makip po natin yung passion natin sa pag-soul win. And pangalawa naman po na reason is souls are extremely valuable po sa ating Panginoon. Bawat kaluluwa po ay importante sa ating Panginoon, lalo na po yung mga kaluluwang wala po sa Kanya. Katulad nga po ng nabanggit po ni Pastor Alvin nung nakaraan, di ba po sa Luke 15, yung buong chapter na yon pinag-usapan yung the lost coin, the lost son, and the lost sheep. So, pina-emphasize po na, kumbaga hindi po yun basta sinulat lang, kundi may gustong iparating ang Lord sa bawat isa na, ayun nga po, napakahalaga ng Panginoon na yung mga nawawala sa Kanya or yung mga wala pa sa Kanya is magbalik po sa Kanya at makatanggap po sa ating Panginoon. And gusto po ng Panginoon na bilang ambassadors, makita din po natin yung nakikita niya na, ayun nga po, bawat kaluluwa po ay mahalaga sa Kanya. And example lang po dito, naalala niyo po ba pag sa mga report sa news, pag may bumangga na eroplano, ano po ba yung ina-announce nila? Ang ina-announce po ba nila is about sa value ng mga nasirang bagay? Example, yung eroplano, magkano ina-announce ba nila, ay 1 billion yung nasira, ay, na waste, or yung building na nasira dahil lang dun sa crash. Di ba hindi po? Ang ina-announce po nila is yung ilan yung casualties, ilan buhay yung naligtas, ilan yung buhay na nasawi. Kaya po, ganun po kahalaga ang tao, ang kaluluwa ng tao. Kaya po sabi po dito sa Matthew 16:26, Matthew chapter 16:26. What do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Is anything worth more than your soul? So kung titignan po natin dito, kinumpara po yung value ng soul sa world. Na kahit, ayun nga po, kahit pagsama-samahin yung pinaka-valuable na bagay sa buong mundo, hindi po niya kayang pantayan yung value ng soul natin, yung value ng soul ng mga wala pa po sa ating Panginoon. Kaya po gusto po ng Panginoon na every one of us na makareceive ng good news, na makareceive ng salvation. Kasi nga po,
alam naman po natin ang mangyayari sa bawat isa kung, di ba, kung hindi sila nakatanggap sa ating Panginoon. Isa lang patutunguhan nila at hindi po yun sa Panginoon. Ayaw po natin maranasan yun na, ayun nga po, yung mga mahal natin sa buhay, dahil hindi natin nakikita yung nakikita ni Jesus, hindi natin na-share, kumbaga wala tayong compassion sa mga soul nila. Pag dumating ang Lord, hindi natin sila kasama. Kaya po, gusto pong i-remind ng Panginoon na, ayun nga po, bawat kaluluwa na meron na nakakasalamuhan natin, sa trabaho natin, importante po yan sa Panginoon, maging yung kaluluwa ng katabi mo. Amen? Sabihin nga po natin sa ating katabi, mahalaga ka. Amen. Kasi sabi nga po sa salita ng ating Panginoon, di ba? Let us pray for workers. Kung tayo po mismo sa church, hindi po natin kayang i-value yung mga kasama po natin, paano natin mabavalue yung mga dadating na kaluluwa, di ba po? Kaya po, simula pa po dito, lagi pong sinasabi dito sa pulpito, na simula pa po dito sa church, let us value each and everyone para po, pag dumating po yung mga kaluluwa or yung mga harvest, kumbaga maaalagaan po natin sila, mabavalue po natin sila. Kasi kung dito pa po sa church, hindi natin mabigay yung ganon, paano pa yung ibang tao? Lalo na yung mga new believers, di ba po? Siyempre, may mga ugali pa sila. Minsan, matitest yung faith natin, yung patience natin. Kaya po, i-practice na po natin na dito pa lang po sa church, sa katabi mo, sa ka-ministry mo, or sa kahit sino man po dito sa church, let us value each other para po ma-value din natin yung souls sa labas. And, ayun po, yun po yung pangalawa. Souls are extremely valuable sa ating Panginoon. Pangatlo naman po, pangatlong reason to remember to keep our passion in soul winning is soul winning leads to salvation. Sabi po dito sa Acts 11:13-14, ito po yung story ng family ni Cornelius. Sabi po dito, he told us an angel had appeared to him in his house and had told him, send messengers to Joppa and summon a man named Simon Peter. He will tell you how you and everyone in your household can be saved. So sabi po dito, kumbaga kunikwento po dito na may nagpakita daw pong isang anghel kay Cornelius, and ang sabi po ng anghel sa kanya is, tawagin nga po si Simon Peter, and si Simon Peter ang magbabahagi ng salita ng ating Panginoon sa pamilya ni Cornelius. So kung makikita po natin dito, kaya na pong utusan ng Panginoon yung angel mismo na mag-share ng gospel. Pero bakit hindi po nag-share ng gospel yung angel? Bakit pinatawag pa po si Simon Peter, which is a man? Kasi po, ang duty po ng pag-share ng gospel is hindi po sa angel, kundi binigay po yung duty na yon to man. Sa atin po. Kaya po, sinabi po dito ni Jesus, gusto niya pong maligtas yung family ni Cornelius and gusto niya po na ipagawa yun sa tao. Kaya po, let us remind po yung bawat isa na it is our duty to share the salvation that we also received. Kasi di ba po, parang ganon din tayo, katulad din tayo nila Cornelius dati, di ba po? Hindi naman po tayo pinanganak agad na, yung iba po, pinanganak na agad na nakilala na agad ang Lord. Pero may iba sa atin, mga ligaw din dati. Mas worse pa nga po yung iba, di ba? Pero, ayun nga po, just like Cornelius, mayroon po siyang mga tao na may pinapadala po ang Lord na tao para mag-share ng gospel. Ganon din po sa bawat isa sa atin. And basahin po natin dito sa Romans chapter 10, verse 13-14. Sabi po dito, for everyone who calls on the name of the Lord will be saved. So sinabi na po ng Lord kung ano po yung sikreto para ma-save yung tao, yung soul ng mga tao. Kailangan po nila manampalataya. Pero sabi po dito, but how can they call on Him to save them unless they believe in Him? Paano nga naman nila malalaman yon? Paano sila maniniwala? Kung, ayun nga po, sabi dito, and how can they believe in Him if they have never heard about Him? Paano nga po nila malalaman yung sikreto na pag nanampalataya po sila sa Panginoon, maliligtas na sila? Kung wala pong nag-share sa atin, kung wala pong nagpipreach, walang nagsusoul winning sa atin. Sabi po dito, and how can they hear about Him unless someone tells them? So kung wala po sa isa sa atin ang tumanggap
sa ministry na binibigay ng ating Panginoon, kung hindi po tayo maging ambassador ng Panginoon, kung wala po yung compassion po natin, paano po malalaman ng mga tao na napakasimple lang po pala yung way o sekreto para maligtas po ang kaluluwa nila at maranasan po nila yung katulad ng inaawit po natin, yung goodness ng ating Panginoon, yung magandang balita. Kung ni isa po sa atin hindi willing na maging soul winner, di ba po? Kaya po gusto po ng Panginoon na i-remind po sa bawat isa na ang soul winning po is hindi lang siya basta nagsasalita tayo ng salita ng Diyos, kundi we are giving them the opportunity na kilalanin ang ating Panginoon at maranasan po nila ang ating Panginoon at hindi po ma-perish yung mga souls nila. Kaya napaka-importante po ng soul winning, lalo na po sa ating mga Kristiyano. Kaya yun po yung pangatlo, soul winning leads to salvation. And pang-apat po na reason for us to keep the passion in soul winning, because it is the Great Commission. Sabi po dito sa Matthew chapter 28, verse 19 to 20, "Therefore, go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach these new disciples to obey all the commands I have given them. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age." So sabi po dito, ito po yung tinatawag natin na Great Commission. Pag sinabing commission po, ang meaning po niyan is an instruction, command, or duty given to a person or group of people. So pag sinabi pong command, obliged tayong gawin, required tayong gawin. Responsibility po natin na mag-share ng gospel ng Panginoon. Responsibility po natin na i-share yung goodness ng ating Panginoon, ang salita niya, ang salvation niya. So, ayun po, wala po tayong choice. Kumbaga, kailangan po nating i-obey ito. Kumbaga, ito yung reason bakit nandito pa po tayo. It is to share the gospel of God. Sabi nga po dito, yung Matthew 28, ito po yung last words ng Panginoon. Ito po yung last command ng Lord bago po siya sumama po sa ating Panginoon, bumalik sa ating Panginoon. Ito po yung iniwan sa atin ng Panginoon na command na ayun nga po, magparami po tayo, i-share po natin yung gospel, yung salvation na ating na-receive sa ating Panginoon. Kaya po, maging sa bawat isa po sa atin, ayun nga po, i-remind po natin na may mga commands na binigay sa atin ng Lord. Di ba po, dahil nga po sa sobrang busy ng mundo, di ba po, marami nang kumukuha ng oras natin. Pero let us, sa umaga po ito, let us remind ourselves na meron po tayong duty. Hindi lang po tayo nabuhay sa mundong ito para magtrabaho. Hindi lamang po tayo nabuhay sa mundong ito para mag-aral, maglinis ng bahay. Nabuhay po tayo dito sa mundong ito. Nandito pa po tayo sa mundong ito. It is to share the word of God. It is to soul win, mag-lead po ng mga kaluluwa sa ating Panginoon. Amen. Amen. Kaya po, katulad nga po na nabanggit ko po kanina, kailangan po natin itong i-remind para po makultivate yung passion natin sa ating Panginoon. We have to remind na, ay, ambassador nga pala ako ng Lord. Hindi lang ako basta si Mariel, hindi lang ako basta si Henrik, hindi lang tayo basta kung sino tayo, kundi tayo po'y ambassador ng ating Panginoon. And meron po tayong duty, and that is to soul win po. And we have to remember na sa bawat ginagawa po natin, we are sharing the salvation na na-receive din po natin sa ating Panginoon. Kumbaga, wag po nating hayaan na maging selfish tayo na, ay, okay na ako, save na ako, okay na yon. Kahit naman yung mga kapamilya ko, okay lang na hindi sila masave, basta ako, save ako. Wag po natin maging mindset yon. Dapat every time na nakikita natin tong kaluluwa na to, ay, isang kaluluwa to para sa ating Panginoon. Ganon kasi si Jesus eh. Every time na nakakita siya ng kaluluwa, na kumbaga nandun yung compassion niya to share, na gusto niya po na, ayun nga po, pagdating ng Lord, makasama po natin yung mga taong yon. And ganun din po yung maging puso natin. Lagi po dapat tayong mapuno ng compassion, just like Jesus Christ. Ayun po, bilang tayo po ay namumuhay bilang isang Kristiyano. Kaya po, sabi po dito basahin po ulit natin, sa Matthew chapter 9, verse 36,
But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. So just like Jesus po, wag po nating hayaan na maawa lang tayo. Tayong mga tao kasi, kumbaga, natural na lang po sa atin na maawa tayo eh. Naawa tayo kasi lugmok sila, may sakit sila. Pero katulad po ni Jesus, wag po nating hayaan na makita lang natin yung sitwasyon nila, kundi may dapat tayong gawin. Alam po natin kung ano yung kailangan nila. At yun po ay yung salvation at salita po ng ating Panginoon. Lagi po natin maging goal sa buhay po natin, mapatim man po siya ng church natin, o maging activity man siya o hindi ng church natin, dapat naging ginagawa na po natin yung pagsusoul win, ang paglilid ng soul sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po, yun lamang po ang aking masishare po sa bawat isa. And I pray po na sa maiksi pong turo na to, alam ko po, meron pong binigay ang Panginoon sa bawat isa. And let us pray, yung compassion na naranasan po ng ating Panginoon is maranasan din po natin every time na nakakita po tayo ng kaluluwa. Amen? And tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin. Yes, so God, tunay nga Panginoon, salamat o God sa umaga pong ito, God. Salamat sa iyong salita, Panginoon. Tunay nga o God, salamat sa buong buwan na to, o God, na tinuruan niyo po kami, o God, kung gaano kahalaga ang bawat kaluluwa sa iyo, o God. Kung gaano kahalaga, Panginoon, ang pagdadala ng kaluluwa sa iyo, o God, ang pagpapatanggap sa iyo, Panginoon. Tunay nga, o God, sa umagang ito, o God, bago po magtapos ang buwan na to, Panginoon, Lord, we pray, o God, na punuin niyo po ang aming mga puso ng compassion, O God, sa bawat souls, Panginoon. Lord, tunay nga, O God, hawakan niyo po ang bawat puso ng bawat isa, O God, na tunay nga, O God, maging willing kami, O God, to be your ambassador, O God, to represent you here on earth, Panginoon. Lord, continue to help us, O God, continue to guide us, O God, to be your fishers of men, O God. And tunay nga, Panginoon, sa bawat kaluluwa na aming masisyaran ng salita, Panginoon, tunay nga, O God, kumilos ka sa kanilang buhay, Panginoon. Salamat, O God, dahil patuloy niyo pong sasamahan ng bawat isa, O God, sa paggampan namin, O God, sa duty na binigay niyo po sa bawat isa, Panginoon. Tunay nga, O God, sa aming gagawin, O God, mapa dito man sa church, O God, o sa labas, Panginoon, tunay nga, O God, lahat ng kapurihan ay sa iyo lamang, Panginoon. Sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Amen. Purihin po ang Panginoon sa buhay ni Mariel. Gusto ko lang pong, habang nakikinig po ako, nilagay po ni Lord ito sa puso ko at gusto ko lang pong ibahagi sa atin sa umagang ito. Sabi po dito sa 1 Corinthians 9 verse 14, in connection po sa pinag-aaralan nga po natin na, yun nga po, shinare sa atin ni Mai as we are called to share the gospel to others. Sabi po dito ni Apostle Paul sa 1 Corinthians 9 verse 14, even so, the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. Ibig sabihin po, bago po natin maihayag ang salvation or yung gospel. Ano po ba yung gospel? It is the good news. Ano po yung good news? Na ang Panginoong Hesus, na parito po sa lupa, na Diyos na nagkatawang tao, para nga po akuin lahat ng ating mga kasalanan, di ba? Sabi nga po, lahat tayo ay papunta sa kapahamakan dahil sabi nga po, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, sa iyo po at sa akin. Yun nga po, ayaw po ng Diyos. Alam niyo po ba, sa lahat po ng create ni God, tanging tao lang po ang merong redemption. Alam niyo po ba yon? Ang angels po, nung si Lucifer, nagkasala po siya, di ba? Dahil nga po nagmataas siya. Si Lucifer po, he is one of the, sabi nga po, let's say, kumbaga, siya po yung isa sa mga napaka-talented. Siguro po may rank din si Lucifer sa heaven. Isa po kasi siya sa mga angels na talagang kumbaga everything po siguro yun nga po in terms of the kagandahan, meron siya yung sa pagtugtog, kumbaga kaya nga po sabi may mga kumbaga parang studies na kaya ang number one na talagang
pinupunteriya ni Satan ay ang mga worshipers. Kasi bakit? Kasi dati po siyang worshipper na dahil nga po napatalsik siya sa heaven because of pride. Di ba? Sabi niya gusto niya pong mag-ascend na mas maging mataas kay God sa Isaiah. Di ba? Makikita po natin doon. Pero, yun nga po, nung nagkasala po or nagkamali si Lucifer, pinatalsik po siya sa heaven. Together with the angels na nagrebel kasama po ni Lucifer. Pero tignan niyo po, nung ang tao nagkasala, di ba po, nung si Adam at Eve nagkasala, dun sa Garden of Eden, at yun nga po, hanggang sa namana ng sangkatauhan, kaya nga po sabi, yung mga sanggol po na nasa sinapupunan pa lang, hindi pa po sila lumalabas sa mundong ito, may kasalanan na silang bit-bit-bit-bit. Ano po yun? Kasalanan na namana po natin sa ating mga ninuno na si Adam at Eve. Kaya sabi nga po, lahat ay nagkasala. Everyone has come fall short sa atin pong Panginoon. Kumbaga, lahat tayo, ang destination natin, kapahamakan. Pero because of the great love of God towards us, kahit po nagkasala si Eva at si Adan, gumawa po ng way ang Diyos para ma-reconnect tayo sa Kanya. Yun nga po yung nagkaroon tayo ng redemption. Unlike po si Satan, si Lucifer na ngayon ay Satan na, dahil nga po nagkasala siya, wala na siya sa heaven, wala po siyang redemption. Ang mga angels na nagkasala na sumama kay Lucifer po, forever na silang i-judge. Ibig sabihin, kaya po nagkaroon ng lake of fire kasi doon na yung destination nila. Pero ano po yung good news? Tayo po kahit nagkasala tayo, gumawa po ng paraan ang Diyos para magkaroon muli tayo ng buhay na walang hanggan at makasama po natin siya. Ayun po ang good news. Ayun po yung gospel. Ayun yung kailangan nating i-preach sa iba. Na sabi nga po, katulad ng sinabi ni Mariel po sa atin, hindi lamang po tayo nabuhay sa mundong ito para kumain, matulog, mag-aral, magtrabaho. Hindi po yon. Kumbaga, hindi doon natatapos ang buhay po natin. Amen? Sabi nga po, merong buhay pagkatapos ng kamatayan. Sabi nga po, there is life after death. Kaya po yung buhay natin sa mundong ito ay panandalian lamang po. Kaya po kung titignan natin ang bawat isa, lahat po tayo ay kaluluwa. Amen po? Na nakatira, na merong espiritu na nananahan sa katawang lupa na ito. Na kung ang titignan po natin sa kapitbahay natin, sa mga tao sa paligid natin, kaluluwa rin sila na katulad ko, magkakaroon po tayo ng compassion sa kanila. Amen po? Kasi pag hindi po natin sila titignan as kaluluwa, ang tingin lang natin sa kanila, kapitbahay natin, na maingay, laging video okay, na laging nagmumura, laging nagsisigawan. Pag ganun lang po ang nakikita natin sa kanila, hindi po tayo magkakaroon ng compassion sa mga tao sa paligid natin. Tama po ba? Pero pag ang nakita po natin sa kanila, sila ay kaluluwa na kailangan din ng kaligtasan, na ibinigay na po ng Diyos para sa atin. Sabi nga po, the salvation is free. Libre po siyang binigay ng Diyos sa atin. Kaya nga po, parating na po ulit ang mga mahal na araw, di ba po? Yung iba po, parang sinasabi nila, panata na daw kasi, na yun nga, kumbaga, naglalakad, nabuhat-buhat yung cross, tapos nagpapapako pa po yung iba. Alam niyo po ba, that is abomination before the sight of God? Kumbaga, that is, blasphemy po sa ating Diyos. Bakit? Tinapos na po ng Panginoong Hesus yun sa krus ng Kalbaryo eh. Di ba? Sabi po ni Jesus, it is finished. Tapos na. Tinapos niya na po. Pero bakit patuloy pa rin ginagawa nung iba po nating kababayan siya kanong ibang mga Kasi po, they are still blinded. And there should be someone to say to them na tinapos na ng Panginoon yung ganyang senaryo. Amen po ba? At sino po ang gagamitin ni Lord? Katulad nga po ng sinabi ni Mariel, hindi ang angel ang inutusan. Alam niyo po ba kahit di ba po si Lazarus at yung mayaman,
na parehong namatay. Di ba po, ano pong sabi doon ni Jesus, ni Amang Abraham, kasi po, nung pong namatay yung mayaman at yung si Lazarus po napunta sa Abraham's bosom, di ba? Kung babasahin po natin yung Bible natin, sabi po doon, inaaliw na siya. Maganda ang kalagayan ni Lazarus doon, even though na nung nabubuhay siya dito sa mundong ito, siya po ay namumulot lamang ng pagkain sa ilalim ng lamesa nung mayaman. Ibig sabihin po, even though mahirap si Lazarus, nanatili po siyang he lived righteously kahit na sa kabila ng kahirapan na meron siya. Pero yung mayaman po, anong sabi sa Bible? Nagpasasa siya, di ba? Kumbaga, marami siyang kalikuang ginawa sa harap ng Diyos. At nung mamatay po siya, saan siya napunta? Di ba po? Ang description doon, naiinitan siya. Nagsasabi siya na kung pwede daw po yung dulo ng daliri ay ilublob sa tubig at ipatak sa kanyang lalamunan kasi ganun siya na nahihirapan. Ano pong ibig sabihin? Pag namatay po tayo or lumisan tayo sa mundong ito, papasok po tayo sa panibagong dimension, or that is the eternal life or eternal death, na sabi nga po, pang walang hanggan na po yun. Kaya nga po sabi nga, kung makikita po natin doon, di ba, sabi nung mayaman, kung hindi na pala po pwedeng pumunta si si Lazarus dito sa kinalalagyan ko, pwede po bang paakyatin nyo na lang siya sa aking tahanan? Ibig sabihin po, bumalik daw si Lazarus dun sa bahay ng bahay niya kasi meron pa siyang mga kapatid na ayaw niya po nung matandang mayaman na yon, ayaw niyang maranasan ng mga kapatid niya yung nararanasan niya currently that time. Pero ano pong sabi ni Amang Abraham, hindi na po pwede yun. Kaya nga po merong mga propeta, merong mga nagsasalita ng salita ng Diyos, may mga naghahayag ng salita ng Diyos, kung hindi sila makikinig sa kanila, kahit bumangon muli daw po sa patay ang isang patay, paano maniniwala yung kanyang mga kapatid? Ano po ibig sabihin? Katulad po na nabanggit ni Mariel kanina sa atin. Sino po ang binigyan ng responsibilidad na ihayag ang salita ng Diyos, na ihayag ang gospel, na ihayag ang good news? Amen? Tayo po yon na nakatanggap na na-receive na natin. Pero sabi nga po, even so the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. Ibig sabihin po, tayo po muna, kailangan natin itong isakapamuhay. Amen po? Nasabi nga po, as we live the gospel of Christ, as we live the good news of our Lord Jesus Christ, magkakaroon ng transformation po ang buhay natin, whether we like it or not. Alam niyo po ba, ayun ang isa sa good news ng gospel ng ating Panginoong Hesus, nagkakaroon ng transformation ng buhay. Kaya po, kumbaga, let's say, sabihin na natin na 10 years ka nang uma-attend, hindi po kasi basihan ang pag-attend sa pagtanggap natin ng salvation mula sa Panginoon. Bakit po? Kasi it's a personal, amen? Kahit na sabihin po natin 20 years, 15, 10, 11, 5, hindi po na nagbe-base doon. Ang basis po ng totoong believer ng Panginoong Hesus, may transformation ang buhay. Amen po? Merong pagbabago. Katulad nga po nung sinabi ni Mariel, paano po tayo magiging ambassador ng ating Panginoong Hesus kung walang pagbabago sa buhay natin? Kung sasabihin po ng iba, kaparehas ko lang din naman yan eh. Nang dadaya nga yan sa school, nangungopia nga yan eh. Di ba? Kapares ko lang din naman yan eh. Mabunga nga yan eh. Maingay yan sa bahay nila eh. Kapares ko lang din naman yan eh. Ganitong ginagawa niya, nandadaya yan, nagtitinda yan, pero kulang-kulang yung binibigay. Hello, church? Sabi po dito ni Apostle Paul, we should live from the gospel. Ibig sabihin po, kailangan isinasakapamuhay po natin ang salita ng Diyos. Bakit po? Alam niyo po kaya tayo nahihiyang lumabas at mag-share ng gospel? Unang-una, because we are not living in the Word of God. Tama po ba?
Kasi kung we are living in the Word of God, alam niyo po ang binibigay sa atin ng gospel, especially po, the Holy Spirit that is living in us, it gives us the boldness to stand before people. Tingnan niyo po si Peter, di ba po? Nung pong namatay ang Panginoong Jesus at nagpakita po siya sa mga disciples, umakyat na siya sa heaven. Di ba po, sabi po ni Jesus, huwag kayong aalis sa upper room until the Holy Spirit comes. At noon bumaba na po ang Banal na Espiritu, di ba po, pinuspos yung pong 120 na nandun sa upper room. At nung sila po ay napuspos ng Banal na Espiritu, sabi nga po, they started going out. Nagkaroon ng boldness. Nagkaroon ng lakas ng loob na ang akala po nung iba mga, di ba po, ang sabi sa Book of Acts, akala nung iba mga lasing kasi nagsasalita sila ng ibang wika, di ba po? Ano po ibig sabihin nun? If we will not allow ourselves to wait upon the Lord, to wait upon the Holy Spirit, to study His Word, hindi po tayo magkakaroon ng boldness to stand before people. Kaya po tayo po mismo muna bilang mga nakakilala na sa Panginoong Jesus, bilang tinanggap na po yung salvation na nanggagaling sa Panginoong Jesus, sabi nga po, we should live the gospel. Amen? Kailangan po nating isakapamuhay ang gospel. Bakit po? Kasi sabi po, dito sa verse 14, the Lord has commanded those who preach the gospel should live from the gospel. Ibig sabihin, katulad po ng sinabi ni May, sino po bang ambassador ng ating Panginoong Hesus? Sino ang dapat na nag-share ng gospel? Tayo po, di ba? Hindi lamang po si bishop, hindi lamang yung mga pastor, hindi lamang yung mga tumatayo dito sa unahan. Sabi nga po, each and every one of us. In our own capacity, pwede mo sabihin, Lord, hindi naman po ako nakapag-aral eh. Hindi naman po ako nag-Bible school. Hindi naman po ako wala akong masyadong alam. Pero sabi nga po, it is the Holy Spirit will give us the word na sasabihin po natin if we allow Him to live in us and through us. Amen po ba? Ang Holy Spirit po ang magbibigay sa atin ng tamang salita. Kahit po sabihin natin na simpleng mahal ka ni Jesus, sa lahat ng problema mo, may kasagutan. Di ba po, yung mga simpleng bagay po na alam nyo na it is from the Holy Spirit can also uplift other soul. Amen po ba? At sabi nga po dito, basahin lang po natin dito sa verse 19, mag-jump po tayo dito. For though I am free from all men, I have made myself a servant to all, that I might win the more. Pag po hindi tayo nagkaroon ng servant heart, pag ang tingin po natin, ako dapat yung pinaglilingkuran. Ako dapat ako dapat yung ina-approach. Ako dapat yung nilalapitan. Ako dapat yung wala pa po tayo sa position na mag-share ng gospel pag ganon. Kasi bakit? Nakatingin pa tayo sa sa sarili natin. Si ako pa din tayo eh. Ako yung nasaktan, ako yung sinabihan ng ganito, ako yung minaliit, ako yung ginanyan, lahat na po. 100% sure, hindi po tayo magkakaroon ng compassion sa ibang tao. But, if we came to the point na katulad po ni Paul, na sabi niya po dito, for though I am free from all men, sabi niya po, wala siyang sa other term po, wala siyang pinagkakautangan, wala siyang, kinasasamaan ng loob. Sabi niya po, I am free from all men. Though I am free from all men, I have made myself, ano po yon? A servant to all. Bakit daw po? That I might win the more. Kasi sabi nga po, di ba? Sa book of Psalms nga po ba yun? That he who wins souls is wise. Proverbs pala po. He who wins souls is wise. Di ba po? Kaya po sabi ni Paul,
tinuturing niya yung sarili niya na servant ng lahat. Kasi po, ano po ibig sabihin nun? Nasabi nga po ni Apostle Paul, di ba? Kung ang kasama ko ay mga Hudyo, nagpapaka-Hudyo ako. Kung ang kasama ko ay mga Hintil, nagpapaka-Hintil ako. Pero sabi nga po, hindi, ibig sabihin na nakikisama si Paul, ginagawa niya na po yung mga maling bagay. Ibig sabihin lang po, kung gusto mo ma-win yung classmate mo, makipagkaibigan ka sa kanya, di ba? Kumbaga, tignan mo kung ano yung mga interest niya. Parang kumbaga, we relate ourselves to others. Hindi po yung naglalagay agad tayo ng wall na ay, ganito yan. So, dapat hanggang dito ka lang. Hindi ka dapat lalapit sa akin. Paano po natin may share yung gospel? Tama po ba? Sabi nga po, ibig sabihin, tayo po mismo, we have to relate to others. Amen? Para po, ma-win po natin sila. At sabi nga po dito, let's continue. And eto na po, and to the Jews, I became as a Jew that I might win Jews. To those who are under the law, as under the law, that I might win those who are under the law. To those who are without law, as without law, not being without law toward God, but under the law toward Christ, that I might win those who are without law. To the weak, I became as weak, that I might win the weak. I have become all things to all men, that I might by all means save some. Now, this I do for the gospel's sake, that I may be partaker of it with you. Ayan po, and then kaduktong po nito, sabi po dito ni Paul, do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Run in such a way that you may obtain it. And everyone who competes for the prize is temperate in all things. Now they do it to obtain a perishable crown, but we for an imperishable crown. Therefore, I run thus, not with uncertainty, thus I fight, not as one who beats the air, but I discipline my body and brings it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. Ano pong ibig sabihin ng sinasabi ni Paul dito? Di ba po, ang tinutukoy niya dun sa verse 19 to 23, kumbaga, ginagawa niya po ang lahat para makawin. Di ba? Kung yung sa mga Jews daw po, nagpapakahudyo siya dun sa mga walang law, kumbaga, ina-adjust niya yung sarili niya para ma-win niya yon. Pero ano po yung kaduktong dito ni Paul? Sabi niya nga po, sa mga laruan daw po, di ba, lahat gusto manalo. Lahat gusto makakuha ng prize, pero isa lang yung nananalo talaga. Ano pong ibig sabihin? Sa mundo po, na kinagagalawan natin, lahat gusto maging successful, di ba po? Lahat gustong ma-attain yung dreams nila, lahat gusto makuha kung ano po yung mga naisin nila sa buhay. Pero sabi nga po, hindi lang po doon umiikot dapat yung mundo natin. Kasi ang nais nila, yung mga prize na mawawala lang din, masisira lang din. Sabi nga po, ang dapat na i-attain natin yung, sabi nga po dito, the imperishable crown. Alam niyo po ba, na sabi nga po, yung mga nagwi-win ng soul, merong crown pagdating po sa langit. Sino po ang gustong makakuha ng crown na ibibigay ni God sa mga nagwi-win ng soul? Amen po, di ba? Lahat tayo gusto natin magka-crown nun. Pero ang tanong, hinahakbangan na po ba natin para makuha natin yung crown na yon? Or nakaupo pa lang din po tayo pa yung kailangang i-win. So, sabi nga po, we are not despising that. Pero sabi nga po, if we are in that position na kailangan nating i-win, magsabi po tayo para ma-win tayo, di ba? At kung ikaw naman yung nasa position na that you can win others, then let's do something po. Amen? Na i-win natin. Either nga po yung mga nandito, na sa church na, pero they still may need pa po nila na ma-win sila, then let's win them. At yung mga, sabi nga po, isang revelation po na binigay sa akin na habang pinag-aaralan ko din po itong natin,
Yung mga disciples po, di ba? Yung 12 disciples, ang pinaka naging ano po nila, focus nila sa mga sa mga Jews, sa mga Israel. Pero po si Paul, ano po sabi ng Holy Spirit kasi sineparate po ng Holy Spirit si Paul and si Barnabas po ba? I think. Dalawa po silang sineparate ng Holy Spirit sa Book of Acts pag po nabasa natin yon. At alam niyo po, ang naging assignment nila to go to the Gentiles. Isang revelation po na binigay sa akin ni Lord, dito po sa atin as a church, as a family, merong tinatawag to go outside for the Gentiles, yung hanapin talaga yung mga lost souls sa labas, at meron ding mga tinawag na hanapin yung mga lost souls sa loob ng church. Ngayon po, identify yourself. Tanungin mo ang Holy Spirit, ano po yung instruction or specific direction nyo po sa akin, Lord? Sino yung iwiwin ko? Yung po bang nasa labas or yung nandito sa loob ng church? Let this be, sabi nga po, it is a personal task or assignment from the Lord. Hindi po natin pwedeng sabihin na, kasi ganito yung best friend ko, ang call ni Lord sa kanya to win the soul inside the church. Ibig sabihin, gano'n na din ako. No, maaari pong magkakaiba po tayo. Pero sabi nga po, if we will step in to that great commission na binigay po ng ating Panginoong Hesus, whether it is from yung talagang mga unbelievers pa po yung iwiwin natin, or here sa loob ng church, yung mga lost souls po sa loob ng church, sabi nga po, katulad ng sinasabi ni Paul, there is a crown that is imperishable for those who win the lost souls. Amen? Amen po ba? Kaya po sa umagang ito, can we just bow down our heads at ipag-pray nyo po, ask the Holy Spirit, ask God, Holy Spirit, ano po yung naisin mo po na gawin ko? It is, ang iiwiwin ko po ba yung mga nasa labas or yung mga nasa loob ng church na nawawala? And ask the Holy Spirit a specific person. Pag po binigay sa'yo ng Holy Spirit yung person na yon na kailangan mong iwin, kahit isa lang po muna, tig-iisa lang po muna tayo sa umagawang ito, then pray for that person. I-ask po natin na Lord, sabi nyo nga po sa inyong salita, you can turn the hearts of the king wherever you want. Ibig sabihin, hawak po ng Diyos ang puso ng tao. Kung sobrang tigas po ng puso ng tao na yon, Lord, palambutin niyo po ang puso niya. Kayang-kaya niyo pong palambutin yung puso niya. That the moment na makausap ko po siya, ma-share ko yung gospel sa kanya, yung good news niyo po sa kanya, she will accept you and she will accept your free gift po sa buhay niya. So this morning po, can we just all bow down our heads, and yun nga po, personally, let's ask the Lord, Lord, sino po yung gusto mong iwin ko para sa'yo? Sino po yung gusto mong mahayagan ko ng salvation, or yun nga po, maaring maaari pong matagal mo ng kaibigan na nawala na, or kamag-anak mo, or best friend mo, or sino man. Whoever po na ilagay ni Lord sa puso po natin ngayon, pray for that person. Pray for that specific person. Kahit isa lang po muna. Let's do the activation po. Kumbaga, we have learned a lot this month about soul winning. Di ba po? And this time po, sabi nga po, let's activate it. Let's put it into action naman po. Amen? Pray for that person. Kahit isang tao lang po muna yan na ilagay ni Lord sa puso mo.
pray for that person. Ipanalangin po natin siya sa Panginoon na, Lord, touch the person po, touch the heart of that person. Lord, kung sino man siya, abutin mo po siya ng iyong mayamang biyaya. Abutin mo po siya, O God, ng iyong pagmamahal. Na Lord, sa pamamagitan ng buhay ko, maranasan niya ang pagmamahal mo. Na pag nakausap ko siya, ang pagmamahal mo, ang mararanasan niya. Ang pagmamahal mo, ang pagyakap mo, ang matatanggap niya. Lord, ang kabutihan mo, ang mararanasan niya. Dahil ako po ay ambassador mo, katulad nga po ng pinag-aralan natin ngayong umagang ito. Amen. Yes, O Lord. Yes, O God. Yes, O God. Yes, O God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat po, God. Salamat po, God. Lord, thank you, God, for Lord, binubuo mo, Panginoon, ang compassion sa puso ng bawat isa sa amin, Lord. Para sa aming kapwa, sa aming kaibigan, sa aming kamag-anak, sa aming kapatid, magulang, Lord, na hindi pa po nakakakilala sa'yo. Lord, salamat. Dahil kung gaano mo kamahal ang bawat isa sa amin, ganun mo din po kamahal yung mga taong ipinanalangin po namin sa inyo sa umaga pong ito. Salamat, Lord, dahil ibinigay niyo po siya sa aming mga puso. At dalangin po namin, Lord, na sa umaga pong ito, Lord, pag-alabin niyo po ang pagmamahal, ang compassion na yon sa aming mga puso. That the moment, Lord, nabigyan mo kami ng pagkakataon na makausap, mapuntahan, Lord, ang tao na yon, gamitin mo po kami upang maging vessel mo na maihayag ang iyong pag-ibig, na maihayag ang iyong kadakilaan, ang iyong kabutihan, ang iyong walang hanggang biyaya at grasya, Panginoon, sa kanila pong buhay. Na kung paano po namin ito natanggap, ay matanggap din po nila ito, O God, na regalo mo sa bawat isa sa amin. Lord, salamat po sa umaga pong ito, na tunay nga, Banal na Espiritu, ikaw po ang magbigay ng boldness, ng compassion sa puso ng bawat isa sa amin, na Lord, sa darating pong linggong ito, malakaran namin ito, magawa po namin, Panginoon, ang bagay na ito. Kahit, Lord, isang kaluluwa, O God, one step at a time, O God, ay, Panginoon, maidala po namin ang mga kaluluwa sa inyong harapan. Dahil katulad nga po sabi niyo sa inyong salita, isang kaluluwa lamang ang magbalik sa iyo, libo-libong anghel ang nagdiriwang dyan sa langit. At Lord, isang kaluluwa lang na magbalik loob sa'yo. Lord, gano'n na lamang po ang kaligayahan, ang kagalakan sa puso nyo dahil ibinigay nyo po, Panginoong Jesus, ang inyong buhay para sa bawat isa. Wala po kayong tinangi, hindi nyo po ito, Lord, pinanatili para lamang sa mga Jews, O God. But Lord, you also gave this salvation, this, O God, gospel to us as Gentiles, O God. Lord, you have loved
each and every one of us so much that you have given yourself, Lord, as an exchange, Lord, na kuhanin lahat ng aming kasalanan, lahat ng aming karumihan, lahat ng aming sakit at karamdaman, O God. Lord, para magkaroon kami, Panginoon, ng buhay na walang hanggan, na naisin niyo po sa amin. Salamat, O God. Salamat, O God. Lord, stir up the passion into our hearts, O God, towards you, Jesus. Towards you, Holy Spirit. Towards you, O Father God. Because this is the only thing that, Lord, we will have, Panginoon, na magkaroon kami ng compassion, ng pagmamahal sa iba. Lord, as we stay connected with you, as we stay connected to the vine, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat, O God. Lord, we speak forth blessing to those people, Panginoon, na ibinigay niyo po sa puso namin ngayong umagang ito. Father God, we pray, this week, Lord, give us a chance. Give us, Lord, Lord, na pagkakataon na makausap sila, na maging daluyan kami, Panginoon, ng iyong pagmamahal, ng iyong pag-ibig, ng iyong kapayapaan, ng iyong, Lord, kagalakan, Panginoon, ng iyong biyaya, at, Lord, ng iyong grasya, Panginoon, sa buhay po ng mga taong iyon. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. These things we pray in Jesus' name. Amen. So I challenge every one of us po, this week, take a step of faith and reach out for that person. Kahit po through text, through chat, video call, or kung mapupuntahan nyo po, much better. Bakit po? Kasi sabi po sa 2 Corinthians 6 verse 2, sabi po dito, for he says, in an acceptable time, I have heard you, says the Lord. And in the day of salvation, I have helped you. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Ano pong ibig sabihin? Alam niyo po ba, yung kasabihan na baka hindi pa perfect time, baka hindi pa, excuses lang po nating mga tao yun eh. Alam niyo po ba, once we take the step of faith, magmumove po ang Holy Spirit. Hindi po kumbaga, sabi nga po, na in natural first and then supernatural. Kailangan hakbangan po muna natin and the Lord will do something on our behalf. Amen po? Ayun po ang sistema ng Diyos na kailangan nating hakbangan ito. At sabi nga po, now is the time of salvation. Kumbaga, excuses na lang po natin na sa perfect time na ni Lord. Yes, may perfect time si Lord, pero pag may conviction na po sa atin, wag na nating ipagpamatagal. Amen po? Kasi the moment we step in, may gagawin po ang Diyos. Amen? He will speak on our behalf. Siya po yung kikilo sa ating mga buhay. At sabi nga po, now is the time of salvation. Maybe tomorrow is too late. Dahil hindi po natin hawak ang buhay natin. Yung isa nga pong kahapon po yata yun, nagbabrowse po ako, may nag-post po, parang ang bata pa po, sabi niya, ang daya mo, bakit iniwan mo na kami? Parang kahapon, namitas lang tayo ng papaya sa puno nyo. Ngayon, wala ka na. See? Ano po yung gusto kong iparating sa atin? Hindi po natin hawak yung buhay natin. Kaya po, kung may pagkakataon tayo, let's do it now. Amen po. Kaya nga po, yung yung pong manya na habit na ipinasa sa atin ng mga Kastila na mamaya na yan. Dapat po, unti-unti natin itong pinuputol po sa buhay natin. Amen po. Nasabi nga po, obedience, late obedience is still disobedience sa Panginoon. Amen po. Pag sinabi ni Lord, go now, then let's follow, let's obey. Amen? Purihin po ang Panginoon sa umaga pong ito. So, tayo po ay dumako sa atin pong pagkakalob sa ating Panginoon. Amen po. Praise God po. Ayan.
So we are ambassador of Christ. So bilang ambassador of Christ, dapat isa rin po to sa nagiging tawag dito, hinahakbangan po natin itong ating pagbibigay sa ating Panginoon. Sabi po 'di ba sa Malakay 3:10, ito po yung Malakay 3:10. Sabi po dito, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na to kung hindi ko buksan ang bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So ito po, bilang mga anak ng Diyos o tagasunod ni Kristo, ito po yung isa po sa dapat po natin naisa sa pamuhay na po natin bilang lingkod ng Diyos, yung 10% na para kay Lord. Na ibibigay po ba natin yung ating 10% para sa Lord? Pag sinabi pong 10%, amen. Ito po yung ikasabong bahagi ng kinikita po natin. Yung natatanggap natin, the whole week man yan, the whole month, or ano man sa araw na yun na natanggap natin, yung 10% po dito is para po sa ating Panginoon. So, take note po mga kapatid, mga magulang. Doon po sa 10%, nakakapagbigay na po ba tayo sa Panginoon? Amen po, di ba? Hindi pa po tayo nakapagbibigay doon sa 10% na yon. So, yung 10%, it belongs to our God. So, yung ating lakas, yung ating talent sa pagtatrabaho, sa ating mga lahat ng ginagawa natin, galing lahat yun kay Lord, yung buhay natin galing kay Lord. So dapat po, yung 10%, ibinabalik pa lang po natin yun. Wala pa po tayong naibibigay dun sa ating Panginoon. Ayan. So ito po yung, sa offering po. Sabi po dito sa Matthew 22:21. Diba po? Sabi po dito, kaya't sinabi niya sa kanila, kung gayon, ibigay nyo sa emperador ang para sa emperador at sa Diyos ang para sa Diyos. So yun nga po yung 10%. So wag po nating kukupitan, wag po nating hahayaang makalimutan natin yung 10% na yon. So dito naman po sa offering po tayo. Ayan. Magkaiba po ang tithes sa offering. Sa offering po, ito po ang sabi sa 1 Corinthians 9:7. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. So doon po sa offering po natin, doon po natin makikita kung paano kumilos ang kapangyarihan ng Diyos sa larangan ng pagbibigay. Dahil po, ang Diyos po ay tapat. So kapag nagbigay ka po ng offering para sa ating Panginoon or sa anumang mga activities na ginagawa sa church, halimbawa na lang po yung sa pagmimisyon, sa ating pledge, yan. Praise God po kung tayo po ay nakapagbibigay doon dahil doon po kikilos ang ating Panginoon sa pagbibigay natin doon. Dahil ito po yung nakapagbibigay po tayo para sa gawain, nagiging support, nagiging kabahagi po tayo sa gawain ng ating church, lalo na po sa paghayo ng ating mga kapastoran. Hindi naman po pwedeng sila po ay maglakad. Dito po ginagamit ang lahat ng yon para maabot po natin yung ating mga kababayan na hindi pa po lubos na nakakakilala sa ating Panginoon. Kaya napaka-importante po yun na kung tayo po ay kinukonvict po ng Holy Spirit na, yun nga, makapagbigay po tayo sa offering, sa mission, sa pledge, praise God po dahil ang Diyos po ang kumikilos at ang Diyos po ang magpapala, magbibigay at magbabalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Amen po. Kaya po sa ating pong mga kapatid na wala pa pong kakayahang makapagbigay, i-desire po ng ating puso. Kasi po, marami pong kaparaanan ng Diyos para makapagbigay po tayo sa gawain ng Diyos. Hindi po tayo hahayaan ng Diyos na yung dinidesire po natin na maging kabahagi dun sa gawain ng Diyos, hindi po niya maibigay sa atin. Kumbaga, ang blessing nandyan na po, isusunod na po ng ating Panginoon. Kung tayo po ay mismo nagdi-desire na makapagbigay po sa ating Panginoon. Amen po, di ba po? Amen. Sige po, tayo po ay manalangin.
Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord God. Lord, marami pong salamat, Lord, sa umagang ito, Panginoon. Lord, tunay nga, Lord God, na sa iyo po namin itinataas, Panginoon, ang mga pagpapalang ito, Lord God, na ipinagkaloob niyo po sa amin, Lord. Maibalik namin, O God, ang nararapat na para sa iyo, Lord God. At tunay nga, Lord God, sinabi mo po, Lord God, sa iyong salita na kung sino man po ang nagtatanim, Lord God, ng kakaunti ay kakaunti rin po ang aanihin. At ang sino man po nagtatanim ng marami ay marami din po ang aanihin. Kaya, Lord, nananampalataya po kami, Panginoon, nasa larangan ng pagbibigay, Lord. Ikaw po ang kakatagpo ng lahat ng pangangailangan namin, Lord God. At Lord, you will provide all our needs, Lord. Ikaw po magbibigay, Lord God, ng malakas na kita, Lord God, sa aming mga business, Lord, sa mga trabaho, Lord God. Ikaw po magbibigay sa bawat isa, Lord God. At tunay nga, O God, ibubuhos mo, O God, ang iyong mga mapagpapala, Panginoon, na walang sukat kalagyan, Lord God. Kung aming puso, Lord God, ay taos-pusong susunod sa iyong kalooban, Panginoon. Lord God, salamat po ng marami, Lord. Bless mo, Lord God, ang pagpapala, Lord God, ng iyong mga anak, Panginoon, at ito po'y magamit, Lord God, sa lahat ng gawain mo, Panginoon, upang maikalat po, God, ang iyong mga salita, Lord God, sa saan mang sulok ng mundo, Lord God. Lord, pinupuri ka namin, O Diyos, pinapasalamatan, Lord God, sa aming pagbibigay, Lord God. Ikaw ang maluwalhati, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me, 'cause He loves me, 'cause He loves me. Praise. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. So, una po is lahat po ng leaders and workers after the service po magstay po muna dahil meron po tayong meeting after the service. And then, next week po ay first Sunday na po ng April and meron po tayong eating fellowship po niyan after the service. So, we encourage everyone po na magdala po ng ating food to share or ng ating magpatluck po tayo para po sa ating eating fellowship next week.
And then, ang ating first anniversary po ng JBLU Camellia, next week na rin po yan, April 2. And announce na po next week kung ano pong time, kung may mga pupunta po doon. And ito po yung ating campo, ngayon pong darating na April 5 to 7 sa Circa Garden Private Resort sa Indang, Cavite po yan. And ito po yung ating camp fee. Kapag room po is 2,000, kasama na po doon yung entrance and yung food, pati po yung room. And then kapag tent po is 1 to 50, kasama na rin po doon yung entrance tsaka yung food. Pero kapag tent po is ikaw po mismo yung magdadala po ng sarili pong tent. And then kapag sa kids po, 300 and kasama, food na po yung included po doon. Sa 3 to 7 years old lang po yun. So yung payment po natin, pwede po nating isend po sa GCash or sa bank. Yung same po yun sa naka-display po kanina sa ating tithes and offering. Doon din po natin pwedeng isend kung through online po natin isasend ang ating payment. And makikita rin po natin to sa ating Facebook page. Next. So, meron na rin po tayong registration form para po dito sa ating camp. Makikita rin po natin to sa Facebook page po natin sa Jesus Lifted Up Church, yung Google Forms po. So, kung meron pa pong gustong mag-join or hindi pa po nag-fill up, pwede po na po tayo mag-fill up po dun sa ating Google Forms para makapag-head count na rin po kung ilan po yung mga total po nung final po na mga sasama po this coming April 5. And tuloy-tuloy rin po ang ating Speak Life. Every Monday po yan ng 7 p.m. Mapapanood po natin yan sa ating Jesus Lifted Up Church na live. And open po ang ating recording po ng Speak Life sa mga gusto pa pong mag-record. Approach lang po si Mai or si Goy po. Si Henrik po, nandun po siya sa tech room po. Pwede po nating approach kung gusto pa po natin magpa-record. And next po is ating Tinig ng Pag-asa. Every Tuesday and Thursday po yan ng 7 p.m. And yung midweek service po, dito po, ini-invite po namin na yung mga pwede pong dumalo on-site po dito po sa ating midweek service. Every Wednesday po yan ng 7 p.m. Pero mapapanood rin po natin siya ng live sa ating Facebook page. And next po is soaking every Friday, 7:30 p.m. Dito rin po yan sa ating church. And tuloy-tuloy rin po ang ating leaders and workers spiritual feeding. Every Tuesday naman po yan ng 8 p.m. via Zoom. And ito po yung schedules po ng ating online prayer gathering. Sa Fathers po is Monday to Friday, 4 a.m., Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And last, wag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe sa ating Facebook page, Jesus Lifted Up Church, and sa YouTube naman po ay JBLU Church. And next naman po is, meron po tayong first-time visitor ngayong umaga. Inanayahan ko po tumayo si Aika Kayabyab. Saan po si Sister? Ayan. Sige po, ininahan ko rin po ang bawat isa na tumayo at i-welcome po natin si Sister Aika Kayabyab. Sige po. Tayo po yung umikot at i-welcome po natin siya. Sige po. Dito po sa harap. Ito po, meron din pa pong isang first-timer si Kurt daw po. So, dito po tayo sa harap. Pag-pray po tayo ni Pastora Shi. Praise God po. Palakpakan nga po natin si Lord sa buhay po nila. Amen. Welcome po sa Jesus Lifted Up Church. Kayo po ay so much welcome sa pamilya po ng ating dakilang Diyos at we are glad na kasama po namin kayo at let's pray po na this is just the start. Amen po. Na makita nyo po ang mga mabubuting bagay, mga dakilang bagay na gagawin po ni Lord sa inyong buhay, sa inyong pamilya at we know na yun nga po, sabi nga po, ang ating mga kaluluwa ay napaka-precious po sa harap ng Diyos. Kaya po gayon na lang ang binigay niya yung buhay niya para sa bawat isa po sa atin. Amen. For have eternal life to those who believe on Him. Amen. So, sige po, can we just stretch forth our hands sa buhay po ni Third at ni Ate,
Aika. So, Lord, salamat po Panginoon sa buhay po ng mga kapatid namin ito. Tunay nga Lord na hindi aksidente na nandito sila sa umagang ito, God. And Lord, we thank you, God, na maganda ang plano at layunin mo sa kanilang mga buhay. Maganap Panginoon ang Lord, ang pagkakatawag mo po sa kanila. At dalangin po namin, Lord, na ito ang simula na Lord, magpapakilala ka sa kanila sa isang tama, Bibliyang kapapamaraanan, Panginoon, na Lord, magkakaroon sila ng kauhawan sa iyong salita, kauhawan sa iyong presensya, at ikaw po, Banal na Espiritu, ang magwi-witness sa kanila. Salamat po, O God, na Lord, itinitiwala namin sila, itinataas namin sila sa iyong mayamang biyaya, O God, at Lord, dinideklara namin, Lord, ang iyong kapayapaan, ang iyong pag-ibig, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Lord, salamat. Gayon mo na lamang sila kamahal. Kaya mo idinako ang kanilang mga panyapak sa lugar na ito, God. Thank you, Father God, sa kanilang pong mga buhay. We bless them. We call them blessed, O God. At Lord, we thank you, O God. We praise you for their lives. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Welcome po. Welcome po. Amen. Sige po, tayo po ay makakaupo. Gusto rin po nating i-welcome sila Ate Hasmin, ayan po, ayan, tsaka si Kuya Joseph Paulette, nandito po sila. So, welcome po sa atin. At ang kanilang mga chikiting, ayan, ang lalaki na po. Maging ganun din po si Nika. Ayan, praise God po sa buhay ni Nika. At alam po natin na may ginagawa ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. So, bago lang po tayo maghiwa-hiwalay, at tulad po nung sa announcement po natin na binanggit po ni Abby about po sa ating mga soaking, every Friday, alam niyo po ba, ako po personally, kasi nandito po ako, nawi-witness ko how the Lord is moving. Kaya po, ako po personally, I'm encouraging every one of you who can come dito po sa church ng soaking every Friday. Dito pong Friday, even though na 3 lang po ulit kami, nung nakaraan po, ang kasama po namin marami-rami pala po kami last week, pero kahapon, nito pong Friday, 3 lang po kami. Si Will, si Ate Doris, tsaka po ako. Pero alam niyo po, ibang klase ang presensya po ng Holy Spirit noon. Alam niyo po, natapos na kami, walang makatayo po sa amin kasi ako po personally, I have felt the tangible presence po ng Holy Spirit during that time. At talagang, alam niyo po yung parang may nakabalabal sa'yo na ramdam ko po na talaga, kahit nung natapos na po, nakaakyat na po ako sa taas, nagkwekwentuhan na po kami ni Pastor Alvi, ramdam ko pa rin po talaga, ibang klase ang presence po ng Holy Spirit that time. At yun nga po, even si Ate Doris, meron siyang sariling, na-release po siya dun sa heaviness na nararanasan niya. Si Will naman po, yun nga, there was the peace, at yun nga po, joy na natanggap niya. At alam niyo po, ito po yung binigay ni Lord sa amin nung Friday. At gusto ko po ito ipahagi sa bawat isa. Because I believe, hindi lamang po ito para sa amin nung nakatanggap nung Thursday, but also for us as a church. Sabi po dito, alam niyo po kaya ko siya nadaling naalala. Kasi po, nung pong binigay po to sa akin ni Lord, po siya, sa Psalms 162, verses 1 to 6. 126 verse, chapter 126, verses 1 to 6. Sabi po dito, when the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. Then our mouth was filled with laughter and our tongue with singing. Then they said among the nations, the Lord has done great things for them. The Lord has done great things for us, whereof we are glad. Amen. Bring back our captivity, O Lord, as the streams in the south. Those who sow in tears shall reap in joy. He who continually goes forth weeping, bearing seed for sowing, shall doubtless come again with rejoicing, bringing sheaves with him. Praise be to God.
ito po yung binigay po ni Lord sa puso ko that time. Sabi nga po, the Lord has done great things for us, thereof we are glad. And sabi nga po, those who sow in tears shall reap in joy. Sino po dito sa ating kalagitnaan, nung mga nakaraang araw, or nakaraang buwan, or parang this past season of your life, isa sa nahulog na fruit of the Spirit sa'yo is yung joy. You can't find joy in anything na para laging, iba po ang joy sa happiness. Ang happiness po, kunwari ngayon, nagkwekwentuhan kayo, tawanan. That is just a happiness. O kaya po kumakain ka ng favorite mo. Di ba? Ang saya-saya mo kasi favorite mo yon. Pagkatapos nun, tapos na. Di ba po, kunwari, namasyal ka, pumunta ka sa favorite mong lugar. Ang saya mo kasi you're happy kasi nandun ka sa favorite mo. Pero pagkatapos nun, wala na, tapos na, di ba? Ayun po ang happiness. It's just in a short period of time na nagagalak yung puso natin. Pero po ang joy, sabi nga po, the unspeakable joy of the Lord that comes from Him, kahit po napakahirap ng sitwasyon natin, meron tayong pinagdadaanan na hindi maganda, let's say, ang pangit ng sitwasyon po natin, or magulo yung paligid natin, but you have the peace and the joy that comes from Him. Amen po? Ayun po yung joy na kumbaga, sabi nga po, unspeakable joy, na hindi mo alam, sabi nga po kung saan ang gagaling. And sabi nga po, alam niyo po ba, that if we have the joy of the Lord into our lives, we have the strength. Kasi sabi nga po sa salita ng Diyos, di ba? The joy of the Lord is our strength. Kaya nagugulat ka, nagpapatuloy ka, kahit ilang beses ka nang nadapa, ilang beses ka na nasaktan, nagpapatuloy ka, there's still the strength that comes from the Lord, and because there is a joy. Amen po? Pero kung ikaw sa tingin mo, parang the joy is missing, parang nawawala yung joy, yung pong kagalakan na nanggagaling sa Panginoon, parang this past season, hindi mo alam kung bakit. We just want to impart to you po yung joy na naranasan po namin galing sa Diyos nung pong Friday. Kaya po, this morning po, bago po tayo mag-closing prayer, I just want to invite dun po, sino man po na gusto mong maranasan muli yung joy na nanggagaling sa Panginoon, you can just step forward. You can just come here po. At wala po kasi si Ate Doris si Will lang ang nandun po. So, kami pong dalawa ni Will, we will just pray for you. Van, pwedeng ikaw munang magano? Kasi po, we receive it from the Lord and we just want to share it with you po. Ayaw po namin na sarilinin yung natanggap namin sa Diyos nung pong Friday na yon. Kasi po talagang kakaiba po yung presence ni Lord nung pong Friday. It's just very tangible. Alam niyo po yung, di ba, katulad po nito, may damit tayo. Di ba, conscious ka sa katawan mo na may damit ka kasi lumalapat sa balat mo. Di ba po? Alam niyo po ba, ganun na ganun po yung naranasan ko po nung Friday, na para pong may nakabalabal sa akin na, na parang damit na, pero alam niyo po yung feeling, na parang nag-aapoy yung ganito ko po, buong ganito ko talaga, tapos, basta parang nakabalabal po siya sa akin. Tapos yun nga po, parang ayaw naming umalis sa presence po ni Lord. And this time po, whoever, sino man po, ang gustong you also receive that unspeakable joy. Sabi nga po, those who sow in tears will reap in joy. At sabi nga po, the Lord has done great things for us, whereof we are glad. I know, the Lord has done great things in our lives nung mga nakaraan po. And He will do again great things in our lives in these coming days. Amen po? Meron po ba? Gusto niyo pong ma-receive yung joy na nanggagaling sa Panginoon? If you want, let's take a step of faith po. Receive the joy that comes from the Lord. Receive the unspeakable joy. Sige po.
We will just impart to you. We will just release what we have received from the Lord po.
Can we all stand up po as we will close the service? Oh Holy Spirit, we believe, oh God, that Lord, you have worked, oh God, into each and everyone's lives, oh God, this morning, oh God. And Lord, we will declare indeed how great you are, how great you are, how great you are, oh God, into our lives, into our families, into this church, oh God, that the people will see around us, oh God, that Lord, how great you are, how great you are, how great you are. Come on, yes, let's bless the name of Jesus. Let's bless his name, for indeed he is great and he is mighty to be praised. He deserves all the worship, all the thanksgiving, all the praises. Yes, oh Lord, yes, oh God. Oh, yes, Lord. Yes, how great you are, how great you are, how great you are. Come on, declare it. Declare it today. Let's declare it. Yes, how great is our God. Yes, Lord. How
Father God, we praise you, Lord, for this day, Panginoon, kung saan naihayag muli ang inyong mga salita, Panginoon. Maraming salamat, Lord, once again, for reminding us, oh God, that we are, Lord, we are there's a great commission, Panginoon, ay natasan nyo sa amin upang gampanan, Panginoon. That we must have compassion for the souls, Panginoon. Thank you, O God. Thank you, O God, for reminding us once again to do our part, O God. Maraming salamat, Lord. Lord, patuloy po mag-apoy sa aming mga puso ang compassion sa mga kaluluwa, Panginoon. Especially, Lord, sa mga mahal namin sa buhay. Lord, teach us, Lord, to step up, Panginoon. Take a step, Panginoon, of boldness, O God, upang maipahayag ka. Lord, maipahayag ka, Panginoon, sa aming mga kapwa. At Lord, lalong-lalo na po, Lord, dalangin po namin, Panginoon, na patuloy kang makita sa aming mga buhay, Panginoon. Yes, oh God, maraming salamat, Lord, sa mga darating na araw, sa linggong ito, Panginoon. Babalik kami, Panginoon, na dala-dala ang mga patotoo, mga magagandang bagay na ginawa mo sa aming buhay. Yes, oh God, we continue, Lord, to praise you in our lives, Panginoon, as we go home today. Lord, sa aming pag-uwi sa aming mga tahanan, dalangin namin ang patuloy niyong paggabay, ang patuloy niyong presensya, ang inyong pagmamahal, pag-aaruga, Panginoon, ay patuloy naming mararanasan. Thank you, O God, sa mga ginamit mo sa umagang ito, mula po, Lord, sa aming worship team, sa aming dance ministry, Panginoon, at lalong-lalo na po, Panginoon, sa naghayag ng iyong salita ngayong umaga na ito. Maraming salamat sa kanyang buhay. Patuloy niyong siyang bigyan ng mga knowledge, wisdom, Panginoon, kung saan she will continue to impart to us, O God, those knowledge, Panginoon, na ibibigay niyo sa kanya. Thank you, O God, for today. And Lord, maraming salamat po sa mga araw pang darating. We praise you, we glorify your name. In Jesus' name, amen and amen.